tumatakbo tayo. Kasi mayroon daw na ko si Ganda Francis. Ito Ganda Francis. Nasaan? Hoy. Huli ko sana yan. Hoy. Misis ako. Huli ko sana. Si Hunter Brian daw unang nagdilig si Hunter Francis yung kan. Kumuha. Yun. May isa na tayo mga Hunter. Meron pa doon. Saka meron akong binabantayan doon pero pinatakbo nila ako mga Hunter. What's up guys, for today's video magpapandaw kami ng koray. Kasama ko si Hunter Fox, Hunter Kevin, Hunter Epong Pulot. Hunter Brian guys, stay tuned. Hunter Epong. Pintata guys. Awan, nga rimwa. Dadak tambay ko ni. Hindi lumabas Hunter. Hindi lumabas. Tama-tamawan kita ng bagatan ah. Ha? Yan na tabay. Giant. Rumar. Narkas. Pakatam may muntola na rabi. Ha? Oo. Padang sinyo ko makalim na ta. Mabalin na. Team rumar ni. Kuha kami na rin yung ikaw. Apay narkas? Data. Redactyl. Bigay. Oo. Oy. Dawan. Na? Sagid mo aji nagpakat ko at sumugod so may ito na luto sa jay. Mamatin apay nga irorolda. Redactyl dabi kanya. Yung ka-hunter may isa, may ka-hunter yun o, isa. Yun. This is my trap. Yun, wag mong pakawalan. Apo. Wag mong pakawalan, ka-hunter. Ang utom. Ko sa nga penga sa ni Pukulyo. Guka, ka-hunter. Huwag kayong excited. Malaki ka-hunter. Good size. Good size lang. Good size ka-hunter. Apo. Okay ka-hunter. Naipit ka ka-hunter. Yun. Yun, wala palang lalagyan ng mga ka-hunter. Uy. Okay, one down. Hunter guys. Good size. Dati dadak-kalaan. Na? Umusok na. Ay, nangalapay aja na eh. Okay, nice. That's my trap. DJ na eh, nagunog mo yan na. Huwag na taniting nga. Dadag pa parang. Dito, danalan na takulo. Jesus. Nangala? Kita na. Dadakal tabo na ta. Oh, pinasok na ni Hunter Kevin. Ayun, inakit na si Hunter Francis. Digital low. Kita dadakal? Wow. Datong. Siya. Believe ka mga tan? Yun. Ha. Doon mga Hunter. Ha? Ayan na. Ni? Kaya na. Mga nala, Hunter. Katadidog ko matikuha na yan. Ito na. Ha? Kaya na. Dapay. Apa ya ate bangkag ate awantan unugnan. Nagkita ko tigutan na parya. Ay, Hunter. Kan sa mubo. Tugang. Hey. Ayan mga Hunter, nakakadalawa na kami oh. Oy. Kape aja di alam. Jay. Oh. Nice. Galing. Dalawa na. Hunter. Mamantas kita gitu.
Ang galing. Tingnan nyo. Oo. Yun. Oh. Ay, tanggal na yung kamay. Tanggal na yung sipit, guys. Dumatirabi kung na narulog. Nali ko nang. Oh, Deo. Anda ya. Ay, dinardaraan. Ang galit. Ibabara lang pag tusahan tayo. Okay. Daming ulam, guys. Aray. Jesus, matungod. Uray siya natira na ito. Amo nga sa atin. Garaw nga garaw. Kaya di balas natin. Ganda po kulya. Guys, oh, kumakain na kami, guys. Ulay. Kasama sa romi nyo. Kagul di ba mano mo? Palang uy. Na? Hey, ayo na ya. Ayam. Doy man. Kan na rin ang ganyo. Kan na rin. Matanagang kawat kanyang ko naman pagkawitam ng rapi eh. Ang ginaitib na babag kasi dahi. May kantong men balayon. Naman po pa lang may kayo. Saw. Ay, kung lahat kaling gasaw. Oo, tanatalo na naman. May sulatay. Kung lang kita pagbagi mo basta na yan. Guys. Ayun, magting. Napilo, di ba ganun eh? Ito, utay kagta. Di ka mga kaligid na. Guys, ito yung mga Leocano hunter. Abay, ilang araw na kumain. Huwag niyong utulatin ha. Pang dalawang araw na. Guys! Kaya mga mang school tayo. Kapang tayo. Yun nga. Presidente, uno. Sumili ka. Guys. Kulak-lehan ko apa yang madi malehan World Cup? Mga. Kulak-lehan mo na. Depende ano ko Ano kami? Kami na. Sumili ka guys. Ito yung gamot ng pang mamayaw. Masili ka. Ayaw mo. Kabarbaro lang ang tanguso. Kaya mga tabutan lumahat, walang kapantingan. Masili ka. Masili. Ayaw. Oh, pinakaroon ka matulay. Oh? Wow! Kailan di ba gawin papamit si Tate? Damag mga damdaman, bakit na umuwam? Sana. Kaya pa ka tayo. Parang na lang tabi dito. Hindi pa kayo dito. Apo. Ni. Sana. Tumangar dahil nang pwede mo lang. Sabag na pa nga, di ba? Hello, Manang! Anong walang kulaw? Anong palag? Paano pa rin mga bakit yung nawa? Ito, kumawat tayo kami kung pag-live na. Ito.